No matter what the weather is outside, wag nang ma-bad vibes and just always smile. And always remember that smile and laughter always bring sunshine to everyone's life. At syempre, laging alamin ang weather para laging ready. Kasi pag ready, mas malaki ang chance na maging happy. Maglaging lang at tumutok. Kasi with our weather updates, plus our science and technology news, sure namin na kayo ay laging ready with knowledge and information. Ako po si Jel Miranda, ang inyong ka-online at ka-forever. We welcome you to DOSTv, your newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nangiiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOSTv, reporting live from Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Ang DOSTv ay mapapanood ninyo Mondays to Fridays, 11 a.m. to 12 noon. Dito lang sa www.dostv.ph. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/dostvph. Kaya makisabay na rin sa live streaming namin. For today's episode, makakausap naman po natin ang Supervising Science Research Specialist at Head ng Health Physics Research Section ng Philippine Nuclear Research Institute or PNRI. Ano kaya ang mga projects at bagong research ng office nila? Yan ang aalapin natin later. Kaya naman to start our day, heto ng ating Pag-asa correspondent, Mr. Samuel Duran. Sir Samuel, kamusta po ang magiging lagay ng panahon? Maraming salamat, Jel, at good morning sa lahat po ng viewers ng DOSTv. Ang lagay po ng ating panahon sa ngayon, meron po tayong low pressure area na binabantayan. At ito pong LPA natin ay tinatayang nasa layong 355 kilometers, silangan po ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ito pong low pressure area natin sa ngayon ay mababa yung tsansa na maging ganap na bagyo. At ito po ay magbibigay ng mga mahina hanggang sa katamtamang pagulan sa buong Mindanao maging sa silangang bahagi ng Visayas. At dahil naman po sa habagat, magkakaroon naman ng mahina hanggang sa katamtamang pagulan sa Ilocos Norte, maging sa mga isla ng Babuyan at Batanes. Dito naman po sa Metro Manila at ang natitirang bahagi po ng bansa ay makakaranas naman ng mga pulupulong pag-ulan o pagkidlat pagkulog. Agwat po ng temperatura, asahan po natin dito sa May Luzon, particular po sa Metro Manila, is from 25 to 32 degrees Celsius. Dito naman po sa Baguio, asahan naman po natin yung temperature range ay from 15 to 22 degrees Celsius. Sa Visayas, particular po sa May Cebu, asahan naman po natin yung temperature range is from 25 to 32 degrees Celsius. At sa May Iloilo, ganun din po, 25 to 32 degrees Celsius. Sa May Mindanao, ang temperature range naman po sa May Davao is from 25 to 32 degrees Celsius at sa Zamboanga naman ay 25 to 33 degrees Celsius. Wala naman pong nakataas na gale warning sa anumang parte po ng ating bansa, kaya safe pa rin po pumalaot yung mga kababayan po nating mangingisda. At yan muna ang latest mula po dito sa Pag-asa DOST. Ako po si Samuel Duran, ang nagre-report para po sa DOST TV. And for an exclusive content na dito nyo lang sa DOSTv makikita, here's Mr. Danilo Flores for our flood and water level advisory. Magandang umaga, Jel, sa iyong tagapakinig sa ating DOSTv. Si Danny Flores sa Hydromet Division ng Pag-asa, nag-uulat ngayong umaga sa kalagayan ng ating mga dams dito sa Luzon. Una, Jel, ang ating Angat Dam ay napapansin natin na bumababa na siya. Nagmula nung nawala na yung ulan, humina yung habagat, tuloy-tuloy na kanyang pagbaba. Ang ating Pantabangan Dam, mapapansin natin, tuloy-tuloy sa kanyang pagtaas. Dahil itong Pantabangan Dam, Jel, is mamalaki ang kanyang watershed. Ang kanyang reservoir din malaki, kaya tuloy-tuloy sa pagtaas ng ating Pantabangan Dam. So San Roque Dam, napapansin din natin na tuloy-tuloy siya sa pagtaas dahil series of dams ito, Binga, Buklaw at San Roque.
Ang ating mga bingat ng Buklaw bukas, sinasalo sila ng San Roque, kaya tuloy-tuloy sa pagtaas sa ating San Roque Dam. Ang ating Magat Dam, Gel, kung saan pinakamalaking watershed nito at maliit lang yung reservoir, ang papansin natin na tuloy-tuloy sa kanyang pagbaba, nagmula nung humina ng ating habagat. Mula dito sa Hydromet Division ng Pag-asa, Gel, si Danny Flores ang nag-uulat. Ano kaya mga bagong proyekto ang hatid ng DOST para sa mamamayang Pilipino? Alamin dito sa DOStv Flash Report. The Food and Nutrition Research Institute of the Department of Science and Technology and Goldilocks Bake Shop, Incorporated, partnered in promoting the Pinggang Pinoy through the development of Sarap Pinggang Pinoy meals. Sarap Pinggang Pinoy meal is a first-of-a-kind healthy eating advocacy intended for patrons of a well-known Philippine bake shop and fast food establishment. This meal is now available in all Goldilocks Bake Shop Incorporated branches in Luzon. Goldilocks branches in Visayas and Mindanao will also offer Sarap Pinggang Pinoy meal very soon. The Sarap Pinggang Pinoy meal is based on the FNRI's Pinggang Pinoy, the newly developed food guide that is easy to understand. It is a simple guide that shows the proportion of Go, Grow, and Glow foods to maintain a healthy body. The Pinggang Pinoy can be used as a guide when eating outside. Let us all practice healthy eating while eating out. Go for Sarap Pinggang Pinoy meal. 5 in every 10 or 52.3% of infants aged 0 to 5 months were exclusively breastfed, according to the 2013 National Nutrition Survey or NNS. This was an increase from 46.7% in 2011 survey. The NNS is done by the Food and Nutrition Research Institute or FNRI every 5 years. The Infant and Young Child Feeding or IYCF component of the 2013 NNS also revealed that 77.1% of infants were breastfed within an hour after delivery. The duration of exclusive breastfeeding was also longer, with an average of 4.1 months in 2013, compared to 3.7 months in 2011 and 2.3 months in 2008. Practice of exclusive breastfeeding was inversely related with wealth. The highest percentage reported from the poorest group in the rural areas was 69.8%, while the lowest percentage was from the richest segment in the rural areas of 28.7%. On average, breastfeeding was continued up to 8.2 months in 2013 compared to 7.7 months in 2011. The results also showed that most children, or 65.8%, were introduced to solid, semi-solid, and soft foods at 6 months. However, only 4.6% of infants 6 to 11 months met the Minimum Dietary Diversity Score, or DDS, which is 4. The DDS is the number of food groups consumed. For children 12 to 7 months old and 18 to 23 months old, only 16.9% and 25.2% met the minimum DDS respectively. We value our education as much as we value our life. Mula pagkabata, lagi na sinasabi sa atin na mag-aral ng mabuti. And in our country, we have one of the highest literacy rates in the regions. And to top it all off, maraming exemplary schools dito sa bansa natin. At isa na rito ay ang Philippine Science High School. It is considered to be among the top high schools in the Philippines and viewed to be among the best in the ASEAN region. As a country filled with brilliant minds, it is not hard to look into the near future and see the Philippines among the leaders in science and technology. All we need is the right amount of focus and funding, and we could be on our way to the top. Thus, an institution is needed to give a solid foundation and to serve as a guiding light and training ground for the leaders of tomorrow.
Over the years, the Philippine Science High School has been training budding scientists and honing our country's top minds into visionaries ready to change the world. Having produced many successful scholars, PSHS continues to spearhead our country's vision of becoming one of the top names in the fields of science and technology. Everyone dreams of becoming a PSHS scholar or PSI scholar, but only the highly regarded graduating students will have the opportunity to take the national competitive exam administered in November every year. Scholarship applicants should then have excellent academic credentials. Either they're part of the uppermost 10% of the graduating batch or proven to excel in both science and math. Applicants who successfully pass the NCE get to enjoy the following perks: free tuition, monthly stipends, and loan of available textbooks. A monthly living allowance shall also be provided to financially deserving students as determined by the Board of Trustees. After the rigorous screening, based on economic indicators, the scholars are then classified according to their scholarship category. Ang Philippine Science High School o PSI ay itinatag noong September 5, 1964 sa bisa ng Republic Act 3661. Alinsunod sa batas, ang PSHS ay itinatag upang mag-alok ng libreng edukasyong pang-high school sa mga mag-aaral na ang diin ay sa mga subjects na ukol sa agham. Ang layunin nito ay upang maihanda ang mga mag-aaral sa mga kursong pang-agham at teknolohiya. Hindi naging hadlang ang maliit na budget ng simula ng PSI ang kanyang layunin upang maging #1 na Science High School ng Pilipinas. Improvise lang ang mga gamit noon at nangungupahan lamang ang PSI sa isang gusali ng Philippine Government Employees Association o PGEA. Isang ektaryang lupain sa Elliptical Road, Diliman, Quezon City. Noong August 1, 1970, lumipat ang Philippine Science High School sa prefabricated buildings sa kasalukuyang main campus na matatagpuan sa Agham Road, Diliman, Quezon City. Pagkalipas ng 2 taon, natapos rin ang mga permanenteng gusali, Science and Humanities Building, Administration Building, mga dorms, canteen at gym. Sa mga nagdaang taon, ang kurikulum ng paaralan ay nagbago upang maiangat palalo ang kalidad ng edukasyon sa PSHS. True to its mission, PSI provides scholarships to students like us with high aptitudes in science, technology, and mathematics. As part of its credo, PSHS engages in nation building by helping the country attain a critical mass of professionals and leaders in the fields of science and technology. PSI also offers an education that is humanistic in spirit, global in perspective, and patriotic in orientation. All these assure us of quality education and values worthy to live by, like patriotism, integrity, service, excellence, and leadership. To expand opportunities for students who are talented in mathematics, science, and technology, PSHS regional campuses were founded all over the Philippines, establishing the Philippine Science High School system. The first regional campuses are the Southern Mindanao Campus in Davao City, the Western Visayas Campus in Haro, Iloilo, and the Eastern Visayas Campus in Tacloban City. After a few years, more campuses were established around the country. The Cagayan Valley Campus in Bayambong, Nueva Vizcaya, the Central Mindanao Campus in Baloy, Lanao del Norte, the Bicol Region Campus in Goa, Camarines Sur, the Ilocos Region Campus in San Ildefonso, Ilocos Sur, Central Visayas Campus in Argao, Cebu, the CAR Campus in Benguet, and the Central Luzon Campus in Clark, Pampanga. As of 2010, 11 PSHS campuses are already built around the country. All these are equipped with state-of-the-art facilities to cater the needs of the gifted students attending the school. Education prepares our youth. This is true of PSI, which was founded with a definite purpose of training future generations of scientists and engineers. The school offers an extensive and intensive curriculum of highly advanced topics in biology, chemistry, physics, computer science, technology, and math. PSI scholars go through a comprehensive science and technology research course which culminates their 4-year study of pure and applied sciences. Various electives are also offered to further boost their learning. You see,
this combination of field-specific knowledge and instruction in research principles ensures that the PSI students will emerge well-prepared to serve the country in the best way possible. Kami mga taga-Pisay ay madalas sumali at manalo sa iba't ibang paligsahang pang-akademiko sa loob at labas ng bansa. Math Olympiads, science quiz bees, literary contests, at mga research competitions. Pero syempre, ang buhay ay hindi naman puro theories at formula. Kaya para balanse, binibigyan din namin ng angkop na atensyon ng humanity. Dito sa Pisay, maraming magawain at tumutugon sa iba't ibang interes ng mga estudyante. Tulad ng sports, Literatura, sining, teatro, at musika. Bilang mga scholar ng bayan, kami ay tumutulong at nakikialam sa mga pangyayari sa labas ng aming paaralan. Para saan ang talino kung hindi naman mapagpakinabangan, di ba? Kaya't ang aming paaralan ay sumasama sa iba't ibang outreach programs at volunteer groups bilang pagsisilbi na rin namin sa ating bayan. Here in Pisay, members of the faculty are no less but the most competent and equipped experts in their respective fields. A significant number of our teachers have pursued their postgraduate studies here and abroad. Teachers are committed to excellence and dedicated to their chosen endeavor. All these complement to the academic environment that we undoubtedly appreciate to the fullest. There are organizations actively involved with the Pisay community in its pursuit of excellence. The PSHS Foundation helps bridge the gap between government allocation and the actual needs of the school. The PSHS National Alumni Association serves the collective interests of the PSHS alumni and also provides assistance to the school. The Parents' Council for Optional Religious Instruction handles religious activity. And the Parents Teachers Association actively supports the activities of the student. Tulad ng aking mga anak, naging scholar din ako ng Pisay. Kaya malaking bahagi ito ng buhay ng aming pamilya. Isa ito sa mga highlights ng buhay ko. Sa Pisay kami natutong sumayaw, kumanta, maglaro at tumawa at makipagtagisan ng galing. Sa contest, kami natutong magsaya kapag nananalo at tumanggap ng pagkatalo. Tulad ng buhay, hindi lahat pabor sa iyo. Sa Pisay, matututo kang maging matatag, maging masipag, at makisama sa iba't ibang uri ng tao. Ito ang pundasyon ng mga nagtagumpay sa larangan ng agham, matematika at sining. With the collaborative effort of brilliant students, committed teachers and staff, and supportive parents, The larger-than-life vision of transforming the Philippines into one of the leading countries in science and mathematics is just an maturity. All we need are the minds to be nurtured and the hearts to be molded. All of this and the lifelong search for the untarnished truth.
The Philippine Nuclear Research Institute is a government body charged with overseeing the peaceful and beneficial uses of nuclear technology. Opo, may kakayahan po at kaya ng Pilipinas na makipagsabayan sa larangan at usapin ng nuclear technology. Para magbigay pa lalo ng dinaw sa usapin na ito, makakausap naman po natin ng isang supervising science research specialist ng PNRI. Our guest obtained his bachelor's degree of science in chemistry from the Far Eastern University and master's degree in public management from the Development Academy of the Philippines. He is also the chairperson of PNRI's Radiological Safety and Security Board, or RSSB. He's also a member of Radiological Emergency Monitoring and Control Team, the committee that establishes the radioactivity standards in food in the Philippines. He has authored and co-authored more than 30 scientific papers published in local and international scientific journals. Currently, he is a supervising science research specialist and head of Health Physics Research Section, Atomic Research Division, Philippine Nuclear Research Institute. Moreover, he is the leader of PNRI's Environmental Radioactivity Monitoring Program and project leader and advisor of HPRS Environmental Radioactivity Monitoring Projects. Mga ka-forever, please welcome Sir Teofilo Y. Garcia. Good morning, sir. Good morning, Jel. Ayan. Thank you. And welcome, of course, dito sa DOSTv. Thank you. Pag-usapan natin, sir, although yung mga nakaraang pagkakataon, nakasama na natin ng ilang head na PNRI, pero balikan lang natin briefly, ano ang PNRI? Okay, ang PNRI ay Philippine Nuclear Research Institute. At ang mandato nito ay ang i-promote ang peaceful uses of nuclear energy in the Philippines. Meron pa isa, to regulate the peaceful uses of this energy in the Philippines. So dalawa. Ang PNRI, merong apat na divisions. Okay. Isa ay ang Atomic Research Division, na kung saan ako ay under this division. Merong mga sections dito, kamukha ng Health Physics Research Division, where I belong, ang Chemistry Research Division, ang Agricultural Research Division, ang Biomedical Research Division, Nuclear Materials Research Division, saka Physics Division. Meron din kaming Nuclear Services Division. At merong Technology Division, Diffusion Division, at ang Nuclear Regulatory Division, as well as yung support division namin, ang Finance and Administrative Division. So ito ang mga main core functions ng Philippine Nuclear Research Institute. Okay, so alam natin parang kumbaga napakalawak, ang daming division under PNRI. At isa na rito, kayo ang head ng Health Physics Section. Ayun, so ano naman ang function nito, sir? Ang Health Physics Research Section naman ay tasked to perform terrestrial, cosmic, and aquatic monitoring all over the Philippines. So we collect all types of samples, sa tubig, sa lupa, at atmospheric samples. And we bring these samples that we collected all over the Philippines and analyze them for environmental radioactivity in PNRI. And then ang Atomic Research naman din, Division? Ang Atomic Research Division is, yun yung, we are under the Atomic Research Division. As I said, maraming ginagawa, including agricultural and so on. So sa tubig din pala, meron din na kayo sinusubaybayan? Oo, meron, dito sa pinanuclear. Lahat ng types of environmental ecosystem. Although kasi sir, ang alam natin, pagkausaping nuclear, ika nga medyo maselan, kumbaga takot ang karamihan pagka nababanggit ang nuclear kasi laging naisa-isip natin ay delikado ito. Oo nga, oo. Pero ang nuclear, radiation is it's a fact of life, no? Andi dyan siya. So,
hindi natin siya po pwedeng baliwalain. It's all over, no? Sa lahat ng klase ng environment. Hindi dyan siya. At ngayon, mailalahad sa atin ni Sir kung ano yung mga, kumbaga, beneficial and advantages using this kind of, kumbaga, nuclear nga. Pero under your division, ano-ano yung mga current projects niyo, Sir? Sa Health Physics Research Section, marami kaming projects, actually sa environmental monitoring. Yung unang-una na napakahalaga ngayon ay yung establishment of a real-time and online environmental radiation monitoring system all over the country. Isa pa yung environmental radioactivity measurements in Metro Manila and particularly in PNRI. Okay. And then meron kaming project sa assessment of radioactivity in the marine ecosystem in relation to the Fukushima nuclear accident. You know that nagkaroon ng Fukushima accident in the past, noong March 2011, and since then we continue monitoring the aquatic, the marine ecosystem in the Philippines also. Okay. And then we also monitor or assess NORM, yung tinatawag na naturally occurring radioactive materials, as well as yung technologically enhanced naturally occurring radioactive materials, or TNORM, in all industrial plants in the Philippines. And then we measure yung radon levels in dwelling and workplaces in the Philippines also. And we manage the CTBTO radionuclide monitoring stations in the Philippines. CTBTO stands for Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty Organization. And under this treaty, meron tayo sa PNRI na 3 monitoring station. Isang radionuclide monitoring station na nasa Tanay na nagmo-monitor ng radioactivity in air. No? We collect yung particulates na tinatawag, yung dust. And we measure radioactivity in this dust na nakakarating sa Pilipinas. And then we assess kung ano ang nakikita natin dyan. We also have sa seismic stations na operated and maintained by PBOX yung isa, at yung isa ay operated and maintained naman ng Manila Observatory sa Davao. Yung sa PBOX ay sa Tagaytay. And then meron kaming project about temporal variations of ambient gamma radiation. Those rates in real-time monitoring stations with meteorological conditions. And lastly, we have a project to determine the concentration factors of cesium in Philippine green mussels. So itong mga projects na to, Sir, since sabihin tuloy-tuloy ba itong proyekto nito o yung mandates ninyo to, kumbaga lahat ng mga nabanggit nyo sa amin, tuloy-tuloy yung inyong ginagawang pag-aaral tungkol dito? Yes, merong tuloy-tuloy kamukha nung monitoring ng radioactivity in the environment. Dapat yan ay patuloy nating bantayan. Sapagkat yun nga ang mandato natin, bantayan kung ano man ang radiation coming from nuclear accidents, for example, na darating dito sa ating kapaligiran, ay continuously dapat natin niyang bantayan. Meron din namang mga projects na nagtatapos. Halimbawa, gusto nating gumawa ng pananaliksik kung ano ba ang radiation na nanggagaling sa mga coal plants, no? O kaya sa geothermal plants, yung naturally occurring tinatawag, and sa fertilizer plants and so on. Ito naman ay natatapos. Iisip ka na naman na ibang kung saan mo sila titignan na naman. And all this, meron kang baseline, pati yung sa buong bansa, no? Pagka nakita mo ko yung background ng radiation dyan, measure mo, ay natatapos din yan. And then you make a map, radiation map of the country, where you can use it as reference in times of nuclear accidents. Ganun.
And so on. May mga research na, for example, yung bioaccumulation factors of cesium in organisms, aquatic organisms, natatapos sila. Okay, oo. Pero siyempre ngayon, sabi nga, ang Bataan Nuclear Power Plant, andyan pa rin, nakatayo pa rin siya, pero is there any possibility na later on magagamit din natin to base sa inyong pag-aaral? Yung nuclear power plant, ay dapat matagalan natin yan nagamit. Yes. Pero because of political reasons, ito hindi, alam natin yon. Ito ay na-mothball, at hindi nila pinaandar. Pero sa akin palagay, personally, kung tatanungin mo dyan, ay ito'y dapat ay pinandar sana upang napakalaking halaga ang ating ginastos dyan at hindi man lang natin napakinabangan. Pero kung matatandaan mo, nung ginawa ang Bataan Nuclear Power Plant ay kasabay na ginawa ang Korea Electric Power Plant sa Korea. And yung KEPCO na tinatawag, KEPCO 1, yung atin naman ay BNPP-1, yung KEPCO 1 ay nadagdagan. Meron na yatang 30. Tayo na iwan 28. pa rin. Tayo hindi pinaandar ni man lang ni isa. Yun ang aking ano. Pero sa ngayon, sa aking mga sa nababasa natin, baka buhayin itong nuclear power program. Kaya may pag-asa tayo. Ayun. At ang PNR, syempre, kayo magbibigay ng kumbaga, link ba dyan or licensing for we that? will be involved kasi nga yung pangalawang mandato ng PNR ay yung mag-regulate ng nuclear energy. Pero sa mga susunod na mga panahon siguro, itong mandato na ito ay paghihiwalayin upang magkaroon ng independent, separate nuclear regulatory body ang ating bansa. Okay. And then usually, sir, yung mga projects ninyo, sino yung katuwang natin or meron tayong funding agency para maisakatuparan itong mga proyekto? Ang funding ay dalawang bagay. Isa, nanggagaling sa, of course, sa ating pamahalaan. At meron kaming mga projects na nanggagaling sa international funding sources like the International Atomic Energy Agency. Okay. Okay. Siyempre, sir, medyo standby muna tayo, no? Mas palalawigin pa natin yung pag-usap natin tungkol dito sa issue na ito. Alam natin, sabi ko nga ako, medyo natatakot din ako pagdating sa usapin ng nuclear. Pero kwentuhan niyo pa kami mamaya dahil pagpapatuloy pa natin itong usapin na ito. At sa ating mga ka-forever, medyo bibitinin muna namin kayo ng konting-konti lang naman dahil may part 2 pa ito, kaya tutok lang kayo mga ka-forever. Samantala, panoorin po muna natin ang kalagayan ng ating mga corals at mga mangroves sa susunod na video. Ang kapuluan ng Pilipinas ay may mahigit sa 220 milyong hektarya ng baybayin at marine ecosystems na saganang pinamamahayan ng iba't ibang uri ng damong dagat, bakawan, at mahigit sa 50% ng uri ng coral sa daigdig. Nakasalalay ang pagkain, kabuhayan, at iba pang pangunahing pangangailangan ng milyon-milyong Pilipino sa mga marine ecosystem na ito. Lalong-lalo na sa mga bahura o coral reefs. Ang mga bahurang ito ay pinanggagalingan ng taunang net benefit na umaabot sa 6 na bilyong piso mula sa turismo at 35 bilyong piso mula sa pangingisda. At 19 na bilyong pisong halaga naman ang binibigay ng ating mga bahura bilang proteksyon mula sa kalamidad.
Kumbaga sa taong may karamdaman na nangangailangan ng pagsusuri. Ganitong pagsusuri rin ang kailangan ng mga bahura ng Pilipinas. Ito na rin mismo ang ginagawa ng programang National Assessment of Coral Reef Environments o NACER. Bawat isa sa atin ay may magagawa para sa pangangalaga ng ating marine ecosystems. At bago tayo magpatuloy sa part ng ating interview, alamin muna natin ang latest na hugot ng ating mga ka-forever. Pampasaya, pampaligaya sa lahat. Ito ng ating mga nakalap na hugot panahon. Dito lang sa What's the Weather with You. Mula kay Cyrus Ivan de Gracia. Sana yung feelings ko sa'yo parang bagyo. Pagkatapos mawala, sana di na bumalik. Mula naman tayo kay Jerry Escalera. Sana payag na lang ako para pagsisihan mong iniwan mo ako. O yan, di ba? Love is forever. Kaya hugot is here to stay, whether we like it or not. Kaya naman mga ka-forever, ilabas na rin ang mga tablet, smartphones at online devices. Sa hashtag Hugot Panahon, sumayaw, kumanta, tumula. Maghugot na para next time naman kayo ang kasama namin dito sa What's the Weather with You. And of course, we're back. Kasama pa rin po natin si Mr. Teofilo Garcia ng PNRI. Kanina po ay diniscuss natin kung ano ang Health Physics Section, Atomic Research Division ng PNRI. Ngayon naman ay pag-uusapan natin ang tungkol sa kanilang mga iba pang proyekto. Sir, para sa kaalaman ng ating mga ka-forever, hindi ba? Ano ba ang ibig sabihin? Mas explain pa natin, although na-discuss natin ng radiation, ano ba talaga ang radiation? Safe ba ito? Ano mga advantages and benefits nito? Of course, ang radiation, as I said, ay maraming advantages. Okay. So, siya ay nagagamit sa pag-unlad o pag-produce ng maraming
bagong variety ng mga halaman sa agriculture. Ito ay nagagamit na sa medisina bilang therapeutic and diagnostic purposes. Sa industriya, ito din ay nagagamit na source of electricity. Alam natin lahat yan. At saka sa research, na maraming bagay na magagamit. Pero alam din natin na ang radiation ay pwedeng magdulot ng hindi ba magandang epekto sa tao kung hindi minanage ng tama. So, ito ay dapat na i-manage, as I said, ng wasto upang magamit natin yung kanyang benefits to the fullest. Okay. Kanina nabanggit niyo sa agriculture. So, meaning, ibig sabihin, yung mga pananim natin, nagagamitan din pala ng ganitong sistema? Sa research, yung mutation breeding na tinatawag, yung principle ng mutation, pwedeng mag-produce ng mga magagandang offspring ng mga halaman na mas mahusay ang mga kalidad from the old method. The parents na tinatawag yung mga halaman na yon. Okay, pero safe ba yun, sir? Siyempre kinakain natin yun, di ba? So yun yung kumbaga yung paraan nung pag-mutate. Sa agriculture at saka sa mga halaman ay of course hindi natin kinocontaminate ang ating mga pagkain. Ini-irradiate lamang natin yung mga halaman upang sa gayon ay magkaroon ng mas magandang tinatawag na offspring, no? In the process of irradiation. So magkaiba ang irradiation sa contamination. So kung ini-radiate mo siya ay idinaan mo lang siya sa proseso ng radiation upang magkaroon ng pagbabago. Ngunit ang contamination ay inihahalo mo ang radiation, hindi siya naihahalo sa mga bagay na ating kinakain at sa materials na ating ginagamit, kaya hindi naman siya makakasama. Ano-ano, sir, yung iba't ibang uri ng radiation? Generally, yung alpha, beta, gamma radiation, yan ang mga mga general types of radiation. Depende yan sa kanilang lakas at saka sa kanilang laki. Ang alpha radiation ay medyo malaki compared to the beta and gamma. And ito ay pwedeng, it can be stopped by a thin sheet of paper. But it is, since it's big, hindi siya nakaka-penetrate sa skin. But if you take it internally o kaya ay nasinghot mo siya, then it is dangerous. It is the most dangerous. Ang beta naman ay medyo mas maliit at ito ay nakaka-penetrate sa mga maninipis na bagay, but it can be stopped by a certain thickness of material. Ang gamma radiation ay po pwedeng tumagos, no? Sa mas makakapal na bagay at ito ay mas maliit at ito yung most penetrating na tinatawag. Okay. So saan usually nanggagaling itong mga to? Ay sila ay nanggagaling sa mga radioactive substances o sa nuclear reactions at ito yung tinatawag na radiation, no? Ito yung process, ito yung energy na kung saan ang radiation ay nagagaling sa mga nuclear reactions. Pero paano ma-detect? Halimbawa na may radiation? Ang radiation na hindi nakikita. It cannot be seen. So we rely on the nuclear detection instruments, no? Na meron kami sa PNRI to measure radiation. Kanina nabanggit nyo din sa simula ng ating mga interview tungkol sa Fukushima nuclear power plant na umatake noon, year 2011, tama po, di ba? So, paano yung continuous na monitoring natin dito sa naging epekto nito? Ayan, napakahalaga ng bago naming project, no? Kasi ang radioactivity, no, pagka nanggaling sa isang nuclear accident, ay pwedeng ma-disperse, no? Sumama siya sa hangin at it could be dispersed in distant areas, no? For example, galing siya ng Japan. Nangyari sa Japan.
Pero sa atmospheric dispersion na tinatawag, makakarating siya sa iba't ibang bahagi ng mundo. At sa atin, nung nangyari yung pagkakataon na yung may aksidente, ang ginawa namin noon ay mag-monitor sa buong kapaligiran gamit ang aming mga portable equipment. No? So, meaning, pupunta kami sa iba't ibang panig ng lugar upang tignan ang mga possible na tinamaan. Measurements doon sa mga lugar na yon sa ating kapaligiran. Nag-collect din kami ng mga soil samples and food samples and so on to measure radioactivity sa PNRI. Sa bago naming project, magtatayo kami ng mga online monitoring system o detectors sa buong panig ng Pilipinas. We expect to at least install one online detector in each region of the country to measure radiation in real time. So, hindi na kami pupunta doon, dala-dala ang aming mga equipment, portable equipment para mag-measure. Itong mga equipment na ito ay magbibigay ng measurement sa atin in real time, online, at lahat ng data ay pupunta sa Central Data Station na itinilaga sa Philippine Nuclear Research Institute. Pero yung kumbaga syempre, on our daily lives, yung inyong ginagawang mandato, yung pag-monitor ninyo, saan-saan kayong area o meron ba kayong mga prospect na kailangan bantayan lang na lugar, etc.? Ay, dapat ay bantayan natin ang lahat ng panig ng Pilipinas. For example, ngayon meron tayong isang monitoring station sa Tanay, no? Sa Rizal. Pero ito ay ang radiation na nakikita niya doon sa kapaligiran, mostly in that area. Pero kung magkakaroon tayo ng mas marami pa, ay mas masusi at mas okay at mas pulido ang measurements sa buong bansa upang pangalagaan ang hazards ng radiation against this nuclear accident. Mga epekto niya sa mga tao. Mas maganda kung lahat ay malagyan at maging komportable ang mga tao na itong radiation na ito ay hindi nakakarating sa kanilang mga lugar. Base dun sa inyong mga pag-aaral, dun sa resulta ng aksidente dito sa Fukushima, may epekto ba dito sa Pilipinas? Wala. Sapagkat ang nakita natin ay napakaliit na bahagi. Hindi siya dapat ikabahala. Minute amounts of radioactivity na tinatawag. Na tumama dito. Nagdaan dito sa atin. Pero usually ba, sir, gaano tumatagal? Kumbaga, meron bang period of time na, bawa itong sa lugar na to, nagkaroon ng aksidente, immediately kailangan ma-measure natin yung effect nito, yung result nito, etc. Paano yun? Yung mga radiation na yan, they just pass by. And meron din silang tinatawag na half-life at hindi naman sila talaga nadadilute sila at nawawala din sila, sumasama sa ibang parte ng, for example, sa karagatan, sa hangin, and then eventually they die down. So, hindi naman sila nananatili na ganun nabuhay, active. Na ganun ka-active, ganun karami sa ibang. They are dispersed, in short. Okay, oo. Kasi iba, syempre, kinakababahala din natin na later on baka mamaya may isang area na to naapektuhan ng radiation or may radioactivity na hindi alam ng isang individual na katulad ko. Di ba? Parang yung awareness, kumbaga paano ko magiging safe. Yun. Yeah. So, hindi dyan kami upang bantayan at sabihin sa mga tao kung ito ay dapat ikabahala o hindi. Baka, sir, meron pa kayong other projects regarding sa patungkol sa radiation monitoring ng PNRI? Kamukha ng mga binanggit ko, 8 sila at ito ay upang
i-monitor ang radioactivity sa ating kapaligiran. At syempre, di ba, tayo dapat lagi maging handa. Let's do our part, syempre, para magkatulong-tulong din tayo sa magagandang proyekto na nilahad niyo sa amin na ngayon. Ngayon, kumbaga, yung ating mga ka-forever, yung awareness about nuclear, hindi ba dapat maging malinis din sa lahat na ito, may safe din tayo. In a way, wala tayong dapat ikabahala. Lalo nandito ang PNRI, ginagawa nyo din ang inyong parte para mapangalagaan din ang publiko. Ito ay para sa kaalaman ng lahat ay para din sa nuclear preparedness and response. Kung sakasakali na magkaroon nga ng ganyang klase na aksidente, hindi lang yung nuclear accident sa nuclear power plant, kundi doon sa mga nuclear terrorism na tinatawag. Diba? Yung mga dirty bombs. At saka yung mga aksidente na nangyayari sa ibang fasilidad like yung nuclear medicine hospitals o kaya sa laboratories. They also have some minor accidents. So we are there at PNRI to help and monitor this radioactivity. And this project, paano talaga direkta makakatulong para sa paghahanda din o sa disaster preparedness ng ating bansa? As I said, we will continuously monitor yung radioactivity. Titignan natin ang radioactivity sa hangin, sa soil, sa food, sa drinking water, sa aquatic ecosystem like yung fish, sa tubig, sa sediment, measure them and let the people know kung ano yung mga content ng radioactivity kung meron man dito sa mga environmental samples na ito. Okay, pero yung mga information nyo na nagagather, saan nyo usually pinapublish? Ay meron kaming mga technical journals for information dissemination at meron din kaming nuclear information system as PNRI where you can see the technical reports and the data that we generate. Okay. Any final words na lang po dun sa ating mga tagus-baybay, sir? Nasaan yung pagkakataon? Gusto ko pong ibigay ang kaalaman sa publiko na ang PNRI ay andi dito na nagsasagawa ng mga pananaliksik about the beneficial uses of nuclear energy. At andi dito din ang PNRI upang pangalagaan ang ating environment at tignan, i-measure kung merong mga nakikita tayong mga radioactivity na nanggagaling sa mga nuclear accidents, if ever. At ito ay ating ipakikita sa tao for public information and for the protection of the general public against the hazards of radiation. Okay, very well said. Maraming salamat po, sir, sa pagkakataon na inilahad niyo sa amin. At ngayon nga, sana lahat tayo gusto natin maging ligtas sa lahat ng aspeto ng ating buhay. At nandiyan kayo, handa din kayo sa pangangalaga ng ating publiko. Thank you po, maraming salamat. Thank you, Jen. Thank you. Ayan mga ka-forever, of course, nakasama po natin si Sir Trofilo Garcia ng PNRI. And of course, thank you for enlightening us with or about sa nuclear technology at sa mga activities ng office ninyo. And good luck pa sa mga future projects ng PNRI.
there you have it mga ka-forever. Tapos na ang usaping tungkol sa health physics research section ng PNRI. Pero marami pa yan dito sa DOSTv. Kaya naman babalik kami ulit bukas from 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage at www.dostv.ph and subscribe to our YouTube channel www.dostv.ph/YouTube or follow our Twitter and Instagram page DOSTVPH and like our Facebook page facebook.com/DOSTVPH. Kaya naman click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Pero of course, bago kami tuluyang magtapos, syempre gusto muna namin batiin ang isang malusog na bata. O maganda daw siya, sabi nila. Ang akin pong anak na si Sovina, ang bunso ng DOSTv. And of course, syempre, your DOSTv family loves you so much. Kaya naman hinihintay ka nila mag-celebrate ng birthday. Ayan mga ka-forever, dahil weather lang ang laging nandyan. Tagaraw man o tagulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTv na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.